It's time for DJ Raqi's Secret Files. Niligtas ko ang sarili ko sa pagiging sugar mommy. I let him go to save myself from being a sugar mommy. Hi, DJ Raqi. I'm an avid fan of your radio program. I'm currently an OFW dito sa Germany, working as a nurse. Itago niyo ako sa pangalang Marie. And this is my secret file. I have a foreigner boyfriend. Same kami ng edad. We're both 34 years old. Itago natin siya sa pangalang Aaron. German siya. We've been together for 3 years. Mahal na mahal namin ang isa't isa. Aaron is kind, gentleman, respectful, and caring. Kaya lang, ang problema, nasa kabilang city siya. So, literally, we are in a long-distance relationship. Kahit na nasa same country kami. Our first meeting, it was initiated by me. Ako ang nag-travel papunta sa city niya dahil nagmatigas siya. Ayaw niya akong puntahan sa city na pinagtatrabahuhan ko. So kahit natatakot akong mag-travel going sa place niya dahil bago pa lang ako sa UK nung time na yun, ginawa ko. Kasi gusto ko nang makita siya in person. Yes, we met online habang nasa Pilipinas pa ako. The first meeting was awkward. Kasi nga, nangangapa pa kami sa attitude ng isa't isa. Minsan nag-aaway, nagkakatampuhan, pero naayos naman kasi pasensyoso sa. Masaya yung relasyon namin sa una. Tapos, pinakilala na niya ako sa mommy niya. In fairness, gusto naman ako ng mom niya for him. So wala akong problema sa family niya. Sometimes, we even talk about having kids together. But most of the time, sinasabi niya sa akin na hindi pa siya ready magka-baby. Na naiintindihan ko naman. Then, a year after our first anniversary, my boyfriend got sick. Nakoma siya for 3 weeks. But prior to that, he was fired sa work niya. So, I was already helping him with his expenses even before he was hospitalized. After he got out of the hospital, nag-rehab pa siya. He underwent rehabilitation. Then he was diagnosed as a diabetic after he was discharged, aside from the real reason he got sick. Ngayon, ang problema, hindi gumagaling ang sugat niya. Dahil he keeps on smoking and drinking sweetened drinks. Ay, ilang beses ko na siyang sinabihan pero parang wala lang sa kanya. Ang malala pa doon, he's getting worse dahil sa kapabayaan niya sa kalusugan niya. Ngayon, hindi pa rin siya nagtatrabaho. Unemployed pa rin siya at parang wala siyang planong gumaling. Magto 2 years na siyang nagre-receive ng pension from the government at parang dun lang siya umaasa. At sa akin, ang nakaka-frustrate kasi sa part ko is most of the time wala siyang fund pambili ng food and medicine. Kasi mas inuuna niya yung pambili ng mga juice, energy, drinks, sigarilyo, at kung ano-ano pang hindi naman masyadong kailangan na nakaka-apekto ng masama sa kalusugan niya. Tapos ako yung kinukonsensya niya if wala siyang mautangan o wala na siyang pera. Yung mga magulang niya hindi naman siya tinutulungan financially. Kahit na only child siya. Iba naman kasi yung kultura dito. Pag 18 ka na, ikaw nang yung bahala para magpakain sa sarili mo.
Bahala ka na sa buhay mo. Ganun yung kultura dito. So, ako naman, hindi ko siya matiis. Kaya nagpapadala ako sa kanya ng pera. Minsan naman, pag ako yung pumupunta sa kanya to visit or spend my vacation with him, ako yung gumagastos sa lahat ng expenses namin. Food, transportation, medicine, at toiletries niya. What bugs me lately is, imbes na ang pera ko napapadala ko sa mom ko sa Pilipinas, sa kanya to napupunta. Tapos baon na ako sa utang ng dahil sa kanya. Yun bang kakasahod ko palang wala na akong pera dahil kinuha nga ng credit card as payment. So ang lagay, gagamitin ko na naman yung credit card para may panggastos ako sa buwan na yun. Wala akong ipon for 2 years na. Nafu-frustrate na rin ako sa relasyon namin kasi hindi ito yung pinapangarap ko na mangyari sa buhay ko. I'm already 34 years old. At sa edad kong ito, gusto ko nang lumagay sa tahimik at magkaroon ng sariling pamilya. Lagi kong naiisip na, oo, hindi niya kasalanan na nagkasakit siya. Pero kasi wala akong nakikitang pagpupursige niya sa side niya. Lagi siyang may dahilan o nagdadahilan siya. Lagi niyang ginagamit yung sakit niya at yung pagka-comatose niya, which is almost 2 years ago na. Kaya hindi siya makahanap ng trabaho. O di kaya yung pagkakaroon niya ng walang sapat na pera dahil hindi naman kalakihan yung pensyon na natatanggap niya monthly. Ganon yung mga dahilanan niya. Almost 2 years na yung nangyari. Nakakalakad na siya at maayos na yung lagay niya. Siya lang talaga yung tamad na para bang okay na sa kanya na ganun na lang siya palagi. Pati yung mga doktor niya nagtataka na rin kung bakit hindi siya kumilos ng parang normal. Na dahil sa totoo lang, hindi naman hadlang ang pagiging diabetic para para magtrabaho siya. Ang nanay ko nga, 66 years old na diabetic at hypertensive. Pero nagtatrabaho pa rin. Ay, yun yung ikinakasama ng loob ko na imbis yung perang pinagpaguran ko mapunta sa nanay ko, napupunta kay Aaron. Nakukonsensya na ako. Kasi, ang dahilan naman kung bakit ako nag-abroad para mabigyan ng maayos na buhay yung nanay ko habang buhay pa siya. At hindi para suportahan yung isang tao na hindi ko naman alam kung may plano ba sa buhay at para sa kinabukasan namin. Nag-aaway na kami about sa pera, which never happened to me sa mga exes ko. We were never involved in any money. Dun sa mga previous relationship ko. Minsan parang pinamumukha pa ni Aaron sa akin na may karapatan siya sa pera ko. Which is wala naman talaga dahil akin yun, no? Sa akin yun. O di kaya umaasta siya na parang dapat talaga bigyan ko siya ng pera dahil boyfriend ko siya. Pero pinagpapaguran ko yung mga sahod na tinatanggap ko. Never siyang gumastos o nagbigay ng pera sa akin dahil nga may sarili akong trabaho. Kaya sa sobrang hindi ko na makayanan yung mga pinaggagawa niya, what I did, I broke up with him. Mas pinili ko yung nanay ko at ang kinabukasan ko. Nauntog na yata ako. Kailangan kong ayusin yung buhay ko nang wala siya. Hindi ako nagpapakahirap sa ibang bansa para sa isang lalaki na wala namang naitutulong sa akin. Sa isang taong hindi alam paano mag-sort ng priorities niya. Hirap at pasakit lang ang nararanasan ko sa kanya ngayon. Na para bang ang kilig at saya na naibibigay niya sa akin ay natatapunan na ng sunod-sunod na frustrations and disappointments. Ang hirap iwan siya kasi mahal na mahal ko siya pero enough is enough. Hindi ko na siya kayang suportahan. Masakit man sa akin. Pero kailangan kong gawin. Ayoko nang maging sugar mommy. Kailangan kong panindigan yung desisyon ko. Dahil unti-unti nang nawawala ang respeto ko sa kanya bilang lalaki and bilang partner ko. Kasi parang sa sobrang nadidisappoint na ako sa kanya at sa mga pinaggagawa niya. Nawawala na rin ang tiwala ko na umayos pa ang lagay niya
At gumawa siya ng aksyon para baguhin ang kasalukuyang kalagayan niya. Ilang beses ko na siyang binigyan ng pagkakataong magbago pero walang nangyayari. I hope makayanan ko ang sakit ng paghihiwalay at pag-iiwan ko sa kanya. Pero sa tingin ko, mas makakabuti ito para sa akin. I need to be selfish dahil hindi ko na kayang maging selfless. He became a burden to me already. So this time, I chose to save myself from further financial ruins and heartaches. Muli, ako si Marie. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.